So yan guys, may bago tayong project, HP EditBook 840 G3. So request ni client, gagawing SSD and replace battery. So ngayon, disassemble natin siya. And then kinuhanan din natin yung photos ng before and after kasi pagagandahin natin itong unit na ito. We will customize it, we will clean everything, and then we will make sure it will run faster, and i-check na rin natin kung ano yung mga defect niya, kung mayroon man, no? Sapagkat itong laptop na to, kung hindi ako nagkakamali is halos parang scrap na siya, no? Or dinispatch na siya sa company, and then ayun, we will check kung ano pa yung kaya nating magawa dito. So it will become functionable and syempre low cost budget, practical, magagamit, mapapakinabangan pa. So let's see, let's disassemble it first. Natin napansin, so sira na yung pinaka lower part ng kanyang LAN card. So kapag gagamitan natin siya ng LAN card, ay kailangan natin gumawa dito, no, ng improvised na harang o yung mag-shield sa kanya para hindi malalaglag yung wire. So as you can see, nilagyan lang nila ng electrical tape. So sabi nga natin, this is for dispatch na, pero titingnan natin kung mapapaganda pa natin ito at mapapagana pa natin na maayos. So dito lalagyan natin yan ng improvised na hard part para hindi yung electrical tape yung nakalagay sa kanya. So tuloy natin yung pagdi-disassemble. Buksan na natin. So we will be checking. Yan. So yung kanyang wireless connection, kung intact pa. Tingnan natin yan. Yung kanyang memory. So as much as possible, we will try to grade it kung masyadong mababa. So far it's 8 GB na yung naka-install sa kanya. So very good na to. Hindi natin kailangan dagdagan pa yan, no? Lalo na kung for typical function lang pag gagamitan ng laptop. So medyo madumi yan. Tanggalin natin yan, lilinisin natin yan. Yung fan niya, so napakadumi na rin. Alisin na rin natin yan, lilinisin din natin yan. Okay, so hard drive, so ito siya. Yan, so tatanggalin natin, gagawin natin itong SSD. Okay, sa paglilinis ng fan, gamit lang tayo na malinis na toothbrush. As much as possible, huwag natin babasain. And kung gusto man natin gumamit ng tawag dito yung panlinis, ay kaprasong degreaser lang, no? Lalo na kung meron kayo nakikitang medyo kailangan talaga ng liquid para linisin. Pero kung kaya hanggat maaaring dry, mas better. So sa ngayon makita nyo po ay medyo napagpag na natin yung mga gabok niya, no? So tutuloy lang natin ito, and then alisin natin yung HDD nga at papalitan natin gagawin ng SSD, and then yung pinaka main concern, busted na yung battery. So ayan yung battery niya. So 1, 2, and 3 screw. So mag-order tayo nito dun sa ating supplier para pwedeng gamitin tong laptop as portable, no? Hindi yung kailangan nakasaksak lagi siya sa plug or sa outlet. So with that, let's continue. Okay, so natanggal na natin yung screw, guys. So ito yung tsura ng battery. Ayan, papalitan na natin to. Order tayo nito sa ating supplier. Ayan, so napansin ko dito, crack na yung kanyang lagay ng screw, but it doesn't matter, no? Ang mahalaga naman ay hindi siya uuga. So kung bumili tayo ng bago nito, of course buo na yung kanyang lagayan ng screw. So ito yung itsura ng pinagtanggalan. So linisin na rin natin. So wala naman masyado tayo nakikitang dumi. Just need to brush it. Kasi yung mga gabok, tingnan kung may loose wire or cable, and then agapan yung mga rust part kung meron. So meron tayong technical na ginagamit para matanggal natin kung meron man tayong encounter na sunog o maduming part, no? O yung tinatawag na rusted. So syempre kapag sunog, na-isolate natin yon. Pero kung madumi lang at
nag-uumpisa pa lang siya ng corrosion, so inaagapan na natin yon by using our chemical. Okay, so yan lang. So, order na tayo, and then we will be replacing it. So, lalagyan natin ng Windows 10 Pro and FC.